kay man kita gabos magkapantay-pantay ning katayuan sa buhay. Paano sir si mga medyo limitado man ang budget? Paano ta po kung kasi gusto tang hawak? Paano ta ma-develop ang hawak ta maski day man kita itong may access duman sa mga facilities like sa gym, sa diet arap. So, ano lang, gibuhon mo lang siguro si pinaka madali para sa imo, no? Si accessible talaga. Like sa diet, kung may itlog lang. Goods lang itlog. Pag medyo may kunting tilapia. Tapos kanin. So di mo pa lang talaga Kanin, gulay, itlog, tilapia. Pag nagkaroon ng budget, pwede man magmanok. Okay. Tapos, like sa home workout, pwede na din. Pang foundation. Sa katawan natin, gusto natin medyo gumanda talaga yung katawan natin. Wala tayong budget. Home workout. Goods na yan.